Ayan guys, pinagod nila ng gusto si George. Ayan, nabulugan niya na yung dalawa, si Blackie at si Brownie. Namamay nga si George guys. Latang lata. Ayan George. Pagod ka George? Nagod na si George. Ngipin guys oh. Ang ngipin ni George oh. Grabe oh. Aba ng ngipin ni George. Oh. Talas oh. Ay. May tart-tart. May tart-tart si George. Yeah. Ay George. Nagod ka George? Oh, kawawa naman George boy ah. Oh. Napagod sa sarap ah. Malabas na yung ngipin nyo guys. Malabas na yung ngipin nyo dyan. Okay so. Malabas na yung ngipin nyo guys oh. Alas. Mahaba na. Lapit na lumabas yan. Ayan. Si George na pagod. Pinagod nila si George. Dalawa. Nabulugan na yan guys. Amazing na buhay mga kabukas. Yan, ngayon po ay December 24. Yan, Dispiras ng Pasko. Nandito po tayo sa ating alagaan. Ngayon po ay pag-uusapan natin yung mga advantages ng sistemang free range na pag-aalaga ng mga native pigs. Yan. Bakit ba free range ang aking napiling sistema sa pag-aalaga ng native pigs? So yan po ang ating pag-uusapan ngayon. Yan. Bago po tayo mag-umpisa sa discussion natin, ay ipapakita ko po muna sa inyo yung sistema ng aking paglilinis. Ayan. Kung makikita nyo po, ayan po sa sementadong floor ay yung kanilang mga dumi. Ayan. Ngayon ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po yan nililinis. Ayan. Nang walang masyadong hirap. Ayan. Gagawin po natin dyan ay papalahin lang natin papunta doon sa lupa. Ayan. Ayan guys, so papalahin lang natin yan papunta sa lupa. Yan, and then meron pa dito. Yan, so pinapala lang natin lahat yan papunta sa lupa.
Ayan guys, doon naman tayo sa kabila. Ayan guys, so nandito tayo sa kabilang side. Nauna na nating palahin dun sa dulo, and then dito naman tayo sa kabilang dulo. Papunta lang sa lupa natin guys. O yan, tapos na. Ang next na gagawin naman natin, kasi may mga natitira pa dito sa pakainan, wawalisin naman natin yan ng walis tingting. Yan, ito guys yung mga natitira dito sa pakainan nila, minawalis na natin yan. Okay, so wala pang 1 minuto yung pagwawalis na yun guys, so ganun lang kabilis. Oh, ayan na po. Yan, nalinisan na natin. Ayan. Wala nang tayan. Wala nang tayo sa simentado. Ito lang problema ko. Nabutas na nila tong isang part na to. Ayan. Okay lang matapalan to. Kasi palalakihin nila yan hanggang sa mawasak nila ng tuluyan. Ayan. Ganyan lang po. Oh. Ganyan lang kasimple. Yung mula sa pagpapala hanggang sa pagwawalis ay inabot lang po tayo ng wala pa 5 minutes yun. Napakabilis lang. Oh. Ayan na sila. So ngayon po ay magpapakain naman tayo. Ipapakita ko sa inyo yung ating sistema ng pagpapakain.
Ayan guys, so yan po ang technique natin. Sinasabit muna natin yung dalawang balde dun sa sanga ng mangga para hindi tayo mahirapang mag-distribute sa kanila. Ayan. Pakita ko sa inyo yung ating pinapakain. Ayan, nakapila na. Nakapila na sila mga kabokals. Ayan, so papakita ko po muna sa inyo yung ating ipinapakain. Ayan, so nakasabit na sila dito sa sanga ng mangga para hindi po mahirap. Kasi ang pakainan natin ay nandito sa inner portion ng ating free range. Ayan, kasi yun nga, medyo wala sa ayos ang aking pinag-umpisahan dito. Kaya imbis na po dun sa outer portion yung pakainan, ay dito ko na ilagay. Kasi ito po yung parting mataas. Ito po yung parting mataas na lupa. So dito ako naglagay. Kasi pag dito tayo naglagay sa kabila, ay mababang portion, napuputikan, natutubigan, binabaha. Kaya dito po tayo na obligang maglagay ng pakainan. Yan. So obligado, kada pakain po, ay obligado tayong pumasok dito sa loob ng free range area. Yan. Okay, so ito po yung ating ipinapakain. 2 kilong hog breeder feeds at 2 kilong darak sa isang balde. Yan. So ang hog breeder feeds po ay 26 pesos ang isa at ang darak naman po ay 14 pesos ang isa. So sa isang kainan po ay kumukonsumo sila ng 4 kilong feeds at 4 kilong darak. Yan, so sa isang pakainan. At tayo po ay nagpapakain isa sa umaga, isa sa hapon, and then in between ay nagbibigay na tayo ng mga legumes at forages katulad ng madre de agua, ipil-ipil leaves, malunggay, mga damo, yung mga baging-baging na nakikita natin dyan sa labas. Ipil tayo na nakatanim sa mga gilid. Meron tayong tanim na gabing San Fernando sa labas at Napier grass. So yun po yung ating mga pinagsusumplemento dito sa ating pakain. Yan. So yan, pakita ko naman sa inyo guys ngayon kung paano natin sila pakainin. Ayan, papakain na tayo mga kabokals. So yun na po sila. Ayan. Yan po ang sistema ng ating pagpapakain dito sa free range area. Yan, pero syempre iba po yung kinakain ng dalawa sa loob, si Polka at si Marimar, kasi pure ano po yun, pure lactating feeds po ang kinakain ng dalawa na yon. Kasi nga sila po ay nagpapasuso. Yan. So yun po ang purpose kung bakit meron po tayong parting simentado dito
Yan, kasi imagine niyo po kung wala po yung semento na yan, ayan po magiging itsura niyang kanila tinatapakan. Yan, kaya meron po tayo ditong sementadong parte. Kasi ito pong lugar na to ay catch basin. Yan, hindi po katulad ng ibang free range area, patag, mabato, hindi sila nagpuputik sobra kahit umulan. Yan, dito po kasi pagka umulan ay talaga maputik, lumulubog. Dati po kasing palayan itong area na to. Kaya ganon. Yan. So depende rin po sa kinalalagyan ng inyong free range area ang magiging diskarte nyo. Yan, sa akin po, ito po naging diskarte ko. Naglagay po ako ng parang patwalk na sementado, and then doon ko po inilagay yung kanilang pakainan para po sa ganitong tag-ulan, nag-uulan ay meron po silang lalakaran na hindi po maputik at yung pagkain nila ay hindi mapuputikan. Ayan. Yan, disclaimer nga lang po pala guys, ako po talaga ang pinapakain ko ay fermented madre de agua. Fermented madre de agua na may mga kasamang ipil-ipil leaves, malunggay leaves, gabing San Fernando. Yan, talagang piniferment ko po, kaya lang ito po kasi mga nakaraang buwan ay sobra pong busy natin at wala na po tayong oras gumawa ng fermented na madre de agua. Kaya ganito lang po muna ang style ng aking pagpapakain. So nagdagdag po tayo ng commercial feeds combined sa darak para po matugunan yung kanilang daily needs, yung kanilang nutrition needs. And then in between ay nagbibigay tayo ng mga legumes at forages. Yun nga po yung mga nabanggit ko kanina. Pero po, kung kayo po ay may fermented na nagagawa, wala na pong feeds. Kahit wala ng feeds, darak na lang. So pure darak na lang at siguro mga 2 kilong darak na lang ang ihahalo nyo sa fermented na legumes and forages na gagawin nyo. And then yun na po ang ipapakain nyo sa kanila. Yun na po ang kanilang pakain, and then kung may oras pa kayo magbigay ng mga legumes at forages ay pwede pa rin yun. Pero ang idea po kasi doon, pagka kayo po ay may nagagawang fermented na pakain, ay kahit tanggalin nyo na po yung feeds. Yan. Pero nasa inyo pa rin po, kung talagang gusto nyong balljakin yung inyong mga alaga, mag-feeds pa rin kayo. Kanya-kanya pong diskarte. Yung sa akin na naman po ay sinishare ko lang po yung aking practice dito sa aking alagaan. Ang atin naman pong palaging goal ay kung paano tayo kikita, kasi negosyo nga po ito. Kung paano po kikita ang isang nag-aalaga ng native pigs. Siyempre po ang pinakamasakit po kasi dyan, ang pinakamabigat po na gastusin sa pag-aalaga ng baboy ay yung pa rin pong pakain. Pakain po talaga, number 1 po yan. Marami pong magbababoy na sumusuko dahil po sa bigat ng pakain, ng bigat ng gastos sa pakain. Lalo-lalo na po kung pure feeds po ang inyong gamit. And then matatapat kayo sa bagsak na presyo, yun, iyak tawa na lang. Then nangyayari po yun, ako yung naranasan ko po yun. Inabot ko po yung 95 pesos per kilo sa live weight. Biruin mo, 95 pesos per kilo sa live weight. Ang isang sakong feeds, ang pinakamurang mabibili nyo ay 1,200. Pinakamura na yun. Kumbaga, yun yung mga feeds na hindi talaga kilala, yung ano lang, ordinary lang, 1,200. Pinakamahal is 1,650 hanggang 1,700, mga ganun. Bimeg yun. So talagang masakit kapag pure feeds ang gamit nyo. Kaya po tayo po ay umiisip ng mga pamamaraan na kung saan ay makakatipid tayo sa pagkain. Yan. Ang doable po, ang sinasabi ko na sa inyo, pinaka-doable po talaga na akin nasubukan na yung 50% savings sa pamamagitan po ng paggamit ng mga fermented legumes, forages katulad ng madre de agua, mga talbos ng kamote, kangkong. Yan po, pwede nyo pong i-ferment yan kasi marami po nagtatanong sa akin kung ano daw po yung mga pwedeng i-ferment. Actually, lahat po ng edible na greens ay po pwede nyo i-ferment. Yan. Okay. Okay, so ngayon po mga kabokals, pag-usapan naman natin yung advantage
ng sistemang free range sa pag-aalaga ng inyong native pigs. Ayan. Unang-una po, yan, kung makikita nyo, ay maluwang po ang kanilang galawan. Ayan. So ang baboy po ay masaya, nakagagalaw sila ng malaya. So yeah, masaya ang baboy at nakakalanghap sila ng sariwang hangin. Hindi po katulad sa conventional na kulungan na kulong, masikip, sementado. Yung ammonia po ay naiipon po sa loob ng kulungan. Yan, unlike dito, oo nga, ang mga dumi nila ay nandito lang sa lupa. Yan, nakahalo lang sa lupa. Pero po, ang lupa po kasi ay meron po mga microorganisms yan na nakakatulong po para ma-break down yung kanilang mga dumi, yung kanilang mga ihi. So kinakain po yun ng microorganisms na nasa lupa para po ma-decompose po siya ng mas mabilis at mawala po yung kanyang ammonia, yung kanyang amoy. Yan. So ang baboy po ay hindi madali magkasakit, particularly sa mga respiratory diseases, kasi nga nakakalanghap sila ng magandang hangin, well ventilated ang kanilang ginagalawan, at yung kanilang yung ammonia ng kanilang mga dumi ay nawawala na sa lupa. Yan. So yun po ang ilan sa mga advantages ng pag-aalaga ng free range na baboy. Isa pa po, kung wala pong hindi po masyado nagkakasakit ang inyong mga baboy, hindi nagkakaubo, hindi nagkakaroon ng mga sipon dahil nga po maganda ang hangin na kanilang nilalanghap. Siyempre less po tayo sa gamot. So less gamot, less vitamins, less synthetic na gamot sa katawan nila. So nakakatipid na tayo sa gastos, at the same time ang kanilang karne po ay mas maganda. Isa pa po, sa lupa po ay marami silang nabubungkal kasi ang nature po ng baboy ay nagbubungkal, nagsusungkal, nanginginain sa lupa. Yan, sa lupa po kasi ay marami yung mga natural na pagkain katulad ng mga bulate, insekto at saka mga minerals na nasa lupa. So nakakain nila yon, nakakadagdag po sa kanilang nakakatulong sa kanilang kalusugan, nakakatulong sa pagpapaganda ng kanilang karne. Ayan. Kasi natural nga po ang kanilang nakukuhang mineral sa lupa. So syempre ang baboy po ay gumaganda rin ang kalidad ng karne. Yan. So masaya na ang baboy, nakakatulong din sa kalidad ng karne, at the same time ay nakapagbubungkal siya ng mga natural na pagkain sa lupa, mga natural na mineral na nasa lupa. So nakakadagdag po yun sa kalidad ng karne ng mga native pigs. Yan. And then kung sila po ay masaya, kung well ventilated, magandang hangin na kanilang nasisinghot, walang ammonia, so syempre hindi sila nagkakasakit. So less gamot, so nakakatipid na tayo sa gamot. And then yung kanilang karne po ay walang masyadong synthetic na gamot, walang antibiotic, walang synthetic na vitamina sa katawan nila. So all natural nga kung tawagin nga, 'di ba? Ganun po yun po ang mga advantages ng pag-aalaga ng free range. Yan. And then katulad nga po ng ipinakita ko sa inyo kanina, kung makita nyo, yung ginawa natin paglilinis ay wala pang 5 minuto yon. So pala, walis, wala pang 5 minuto yung ginawa natin na yon. So kung kayo po ay on the go, katulad ko, ako po ay nagtatrabaho pa, doon po pala sa hindi pa nakakaalam, ako po kasi ay BPO employee pa. So lagi po akong on the go. Fortunately ako po ay work from home, kaya po ako po ay nakakapunta rito sa farm ko, nakakasaglit-saglit ako. Pero on the go ako, so mabilisan ang kilos ko palagi. So yun po, advantage po sa akin yun kasi nga gawa ng mabilisan. And ako po ay maglilinis pa, magpapaligo pa ng baboy, ay wala ng oras talaga. Yan, so ganon, 5 minutes na paglilinis, and then pagpapakain, and then alis na kagad, tapos na. Yun lang po, yun po ang isang kagandahan ng free range na sistema ng inyong pag-aalaga. Yan.
So nakakatipid na kayo sa oras, less management ba, ganun, less management siya. Ito po yung isang parte guys, mga kabokals ng aking free range. So hindi ko matapos-tapos. Kasi gawa nga ng sabi ko, ako po ay empleyado pa, nagtatrabaho pa. So yung repair na ginagawa ko doon, yung pulang yero na yan, ay hindi ko matapos-tapos. Kaya hindi ko sila mapakawalan dito. Kaya may harang pa itong area na to. Ayan. Kasi dapat nakakatuloy sila dun sa kabila. Parte pa kasi yan ng free range area ko. Kaya lang gawa ng hindi ko pa matapos-tapos yung repair na yon, hindi ko pa mabuksan to. Yan, pero pilitin ko nang tapusin. Isa pa nga pala. Yan. Ito po. Kung nakita nyo naman kayo na mga kabokals na yung mga dumi, ihi nila ay pinala ko lang papunta rito sa area na to. Ito po yung lupa. Pinala ko lang po. Ayan. Baka po may mag-isip na sobrang yaki naman na iipon yung dumi dito lang sa loob. Ayan. Yan naman po ay hindi maiipon ng ganyan na dumi siya. Gaya nga na sabi ko, ang lupa po ay may mga microorganisms na nakakatulong po para ma-decompose ng mas mabilis ang mga dumi nila. At mawala ang ammonia na sanhi po ng sobrang baho, ng sanhi po ng pagbaho. Yung ammonia po kasi yun po talaga ang masakit sa ilong, yun po ang babaho, yun po yung kumakalat talaga na amoy. Pagka yun po ay naipon sa semento, yun po talaga ang mabaho. Ngayon, gawa nga po ng sa lupa lang sila, nawawala na yung ammonia. And then, ito po mga dumi at ihi nila ay nadidecompose po yan. Ngayon, pagdating po ng tag-init, yan po ay magiging tuyo, matutuyo na yan. Haharvestin naman natin ngayon yan. Pinaharvest ko po yan, pinapala ko po yan. So makita nyo mataas na, di ba? Halos level na sa semento. Pero isang hollow blocks pa po ang baba dapat niyan. Tumaas na lang siya ng tumaas kasi nga natatambakan araw-araw ng dumi. Kaya tumaas po siya ng ganyan. Pero pagdating po na tag-init, haharvestin po natin yan. At itinatambak natin sa ating mga Madre de Agua. Ayan. So, double purpose. So, meron tayong natural na pataba para sa ating mga Madre de Agua. At the same time, ang ating mga baboy ay masaya dahil free range po ang kanilang ginagalawan nila. Nakakatipid tayo sa oras. Ayan. So, yun po ang isang kagandahan. So, kailangan nyo lang pong isipin, lagyan nyo ng sistema ang inyong pag-aalaga. Yun po ang aking sistema. So iniipon ko dito yung kanilang mga dumi, and then ina-harvest po natin, inilalagay naman natin sa ating mga Madre de Agua. Kaya po nakikita nyo yung ating mga Madre de Agua ay napakatataba niyan. Pero wala pong synthetic na fertilizer yan. Yun lang po ang ginagawa ko dyan. Yung na-harvest ko dito ay itinatambak ko po doon sa ating mga Madre de Agua. Yan. Doon po sa mga nagtatanong kung ano po ang aking ginagamit na pataba. Yun lang po ang ating pataba. Natural, organikong, decompose na pupo ng Babsi. Yan. Yan po ang ating mga pataba sa ating Madre de Agua. Sa cycle, pinapakain po ng Madre de Agua ang ating mga baboy. At ang poops ng ating mga baboy ay pinapakain naman ng ating mga Madre de Agua. So cycle, yun po ang nature. Yan. So kailangan lang po natin talagang lagyan ng sistema. Kasi ang nature po, nandyan na lahat yan. Yan. Create na ni Lord na maging ganun po. So kailangan lang po nating gamitin yung cycle po ng nature. Ayan. Ayan mga kabokals. O ito po yung sinasabi ko. Ayan. So sila po ay nagbubungkal, nagkakalkal. Ayan, nakita nyo po yung semento. Ayan. Yan po yung semento. Ito po ilalim. Ayan, binubungkal kasi nila. Halos naging kuweba na. Ito po, yung semento po na yan dati ay level sa lupa. Yan, kasi ang lupa po dati niya ay pababa. So mataas doon sa parte na yon, pababa dito. Na-level nila ngayon. Kakabungkal nila. Na-level nila. Yan, kaya po yung semento po ay nanatiling nasa taas. And then yung lupa po ay bumaba na kasi kumbaga parang binuldozer nila yan. Sila lang po may gawa niyan. Pinatag nila. So ganyan po ang nature ng baboy.
Ngayon, ito po ang problema ko. Kasi, hinuhukay na nila yung ilalim na yan. Kailangan ko pong matambakan yan. Kasi, pagka nahukay nila ng tuluyan hanggang doon, yung semento po ay wala ng pagpapatungan, baka bumigay po yung semento. Yan. So, yan po ang ating susunod na tatrabahuin. Tatambakan lang po natin ng lupa para po meron pong pagpapatungan yung semento. Yan. Kaya ito po, hinarangan ko ng yero. Kaya lang nagyabari nila yung yero. Yan. So baka bukas or sa makalawa, yan po ang ating gawin. Yan po ang ating susunod na iba-vlog. Yan. And then another one po. Doon po sa advantage, sa kagandahan po ng free range. Meron po silang access sa init, sa araw. Ayan, sunlight. Yan. So sa parting yon ay naaarawan po yon. Sa parting yan ay naaarawan. Yan. And then at the same time, meron po silang lilim ng puno. Yan. Nasa ilalim po sila ng lilim ng puno ng mangga. Yan. So nasa ilalim po sila ng lilim ng puno ng mangga. So kung gusto nilang maarawan, pupunta sila sa arawan. Kung gusto nilang sumilong, pupunta sila dito sa parting masilong. Yun. So choice na po ng baboy yun. Ang point ko po doon, ang araw po kasi, alam naman po natin lahat, ay meron din pong vitamin D yan. Ang vitamin D po ay nakakatulong din po sa ating mga alagang baboy. Yan. At ang UV ray po ng araw ay nakakatulong din po yan para patayin po yung mga mikrobyo na nakakapit sa kanilang mga balat. Yan. So maganda rin po na naarawan ang ating mga alagang baboy para po makakuha rin sila ng vitamin D. At the same time ay mamatay po yung mga mikrobyo, bakterya na nasa balat nila. Yun din po ang kagandahan sa free range. Yan. And then kung umuulan naman, kung gusto nilang maligo sa ulan, ay nakakaligo sila sa ulan. Yan. Yun naman po kasi talaga ang natural na galawan ng baboy. Yan. Pero ito po, kung tatanungin niyo po ako, ito po yung magandang setup ng free range. Yung meron po silang access sa lilim ng puno at may access po sila sa sikat ng araw. Dapat pareho pong nandoon yun sa inyong free range area. Kasi ang baboy naman po ay mamimili naman niya kung saan niya gusto. Kung gusto niya maarawan, dun pupunta siya sa may parting araw. At kung nainita naman siya, syempre sisilong siya dun sa malilim. Yan. And then at the same time, ito po mga puno na ito ay nakakatulong din po para po mapaganda rin po ang sirkulasyon ng hangin. Yan, kasi hindi naman po ito amoy proof. Kumbaga, may amoy pa rin po yan. Yun nga lang, hindi po ganoong katindi katulad ng conventional na sementado. Yan, pero may amoy pa rin po yan. Yan naman po ang role ng mga puno. Yan, kasi yung amoy na yon, yung natitirang amoy na yon, yung natitirang ammonia na yon ay na-absorb naman po ng puno yon. So, hindi na siya talagang kakalat pa sa paligid nyo, yung amoy. Yun din po ang kagandahan na may puno sa paligid. Kaya kung makita nyo po, dun po sa harapan ay may mga bahay na dyan. Yan. Pero po, dito po sa likod nito, yan sa likod niyan ay wala po yan. Bakanteng lote po yan, malaking lote na bakante na parang gubat na. Kasi kung ano-anong puno na ang tumubo sa kanya. Yan. So ganoon nyo rin po ipoposisyon yung inyong free range area. Dapat po ay medyo malayo rin naman po sa kabahayan. Huwag naman pong dikit na dikit sa isang kapitbahay. Kasi may amoy pa rin naman po yan. May amoy. Ang sinasabi ko lang po, hindi po siya ganong kabaho kaysa i-compare nyo po sa sementadong kulungan. Hindi po siya ganong kabaho. Yan. Po mga kabokals, ayun po yung ating sistema ng pag-aalaga, free range na sistema na pag-aalaga ng native pigs. Yan, so yun po yung mga benefits na ating pong nakukuha sa sistema pong free range na pag-aalaga. Yan, kung ako po ay merong mga hindi nabanggit, yan, paki-comment na lang po or paki-correct na lang po ako. Siyempre hindi naman po tayo expert dito. Tayo naman po ay nag-share lang ng ating mga experience dito sa ating alagaan. Yan, so Merry Christmas na lang po sa ating lahat.
Sana po ay maging ligtas po tayong lahat. Doon po sa mga nasalanta ng bagyo, alam pong napakahirap po ng inyong pinagdadaanan ngayon. Pero po, wag po kayong mawawalan ng pag-asa. Be strong. Laban lang po. Wag po kayong susuko. Alam ko po, meron po sa inyo dyan na mga nawala ng mahal sa buhay. Magpapasko pa naman, pero ganyan po ang nangyari. Talagang mahirap po, mahirap. Pero dapat po natin tanggapin. Nature po ang naging kalaban natin dyan. Wala po talaga tayong laban. Tanggapin lang po natin. Ang importante po, doon po sa mga nakasurvive, buhay po tayo. At patuloy lang po tayong lumaban. Habang may buhay po, ay may pag-asa. Kaya wag po tayong susuko. And then po sa lahat po ng mga nakasubaybay sa akin dyan, maraming salamat po. Sa mga subscribers ko po dyan, mga followers, supporters, maraming salamat po. And again, Merry Christmas po, and God bless po sa inyong lahat. Okay, so tatapusin na po natin dito. Muli, ito ang inyong Kabokals Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap, at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uulad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!